Say what's up. One day. Ay, pakita ninyo kung diba mga Japanese timos mga sila sa nabaga sayo. Ay, pakita nyo ilang train kung sakto yun ang ibutang oras mong maabot yun. Ay, pakita ya ang oras nakabutang kaya kay alas 3:59. Awa nga alas 3:59. Alas 3:59. Dahil sa ako cellphone kay alas 3:57. 3:57 atong paboto na kung maabot yun. Kung sabot sila ka kung kailangan ko sa ako cellphone 58 naabot na lima ka na 58 naabot na suboy kita nan no 58 naabot na nana sila kakuan kaya na mato sipa duwa basket ron karon day kay gunung dewa dari sa Monurikay dewa dari padong sa ang doa na basket na ang tanaw o ako'y pakita ninyo kung sakto yun ang ilang oras sa ilang train dari akong ipakita ninyo kung atong so yan kung ano ilang oras ang nakabutang diri kay nakabutang diri alas 4:05 maabot ang train yang oras sa akong cellphone 4:19. Pero kasi 4:05 naabot na. Grabe sa iyo grabe ilang oras dire. Grabe lang na train dire. Abot na kanay. Pala ng oras na rin. Ang oras by 5 rin. Darong by 2 pa. Nana rin kampan guys. Maka-amaze lang.